Yo, what's up mga ka-NOO? So magandang umaga po ay it's already 2:15 ng umaga at maaga po tayo nagising dahil may pupuntahan po tayo. Oops, di po tayo gagala. Meron po tayong community service sa 100 Island sa Alaminos City. So kita-kita na lang po tayo mamaya. A few moments later. So ayan, palis na po kami. Kuya Mark, katabi tayo. Blackpink. Natutulog ako. Mare. Ay, matutulog pala ako. Dito muna ako. Gusto ko yung mga aircon. Aircon man hapos. Umpisa na po sila ang mag-community service. Yan, sisipag. So ayan po, pinapasa po namin yung mga lupa, then itatransfer po namin sa isang island. Yan. So lapit na po. We're going to the next island. Nagtatrabaho kayo, baka makuhanan pa kayo ng picture or video na nakatayo kayo, din naka-live kayo, na-bash pa kayo sa social media. So, make sure na lang na nagtatrabaho tayo. Oo, maraming bashers eh.
So yan, dito na po kami. Mamaya ay mag-start na po kami. Yan, so mamaya work na. Work. Next round. A few moments later. Ang daming alimango. Wala kang hawa. Ngayon ko lang pala nalaman na lupa pala yung kinukuha namin, ay tinatransfer namin dito sa island. Tapos lalagay pala nila sa mga halaman dito sa island na to. So I'm proud to myself na nakatulong ako dito sa lugar na to. So ayan, konti na lang at matatapos na kami. Makakapag picture na din mamaya. Yan, so ang ganda-ganda po dito sa 100 Island. So nandito po kami dito. Hindi ko na alam yung pangalan. Yan, so mamaya po ulit. So ayan, malapit na po nating marating yung pupunta natin. Sobrang layo ng aming inakyat. So ito na po. Yan. See that? Whew. So ayan, pababa na po tayo ulit para makabalik na po tayo sa pinanggalingan natin kanina. Yan. Feeling ko malayo pa yung exit nito eh. Lo, ano ko dadaan? Yay! Dito na tayo. So ito po yung pinagpicturean namin kanina at doon po kami nag-entrance. So, exit na tayo. Yes! Tagumpay! Worth it. Maganda naman yung mga view eh. So, kung ako sa inyo. Kung ako sa inyo, wag nyo nang papalambasin na bumisita dito sa 100 Island. Dito po sa Pilgrimage Island, Jesus the Savior, 100 Islands. Yeah, so ngayon po, balik po tayo mamaya. And Quezon Island, nasa 3rd floor po kami. So ngayon kasalukuyan po kami nasa Quezon Island at
magsiswimming na po kami dahil meron pa po kaming 2 oras na natitira para maligo. And I think dito ko na po i-end ang ating vlog. And hope you enjoy it guys. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutan mag-subscribe, click ang bell para ma-notify ka sa bagong videos ko. And for the summary of this adventure or this experience, super happy na makatulong ka sa nature at sa iyong province of Pangasinan ng Alaminos City. Thank you guys for watching. Bye bye.